Magandang gabi sa mga tagapakinig ng Philippine Tales. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Cheds. Gusto ko din po sanang magbahagi ng kwento ko nung bata pa ako. Lumaki po ako sa Negros Occidental at nanirahan sa isang baryo na medyo malapit sa dagat. Siguro mga 13 gulang pa lang ako noon. Doon sa amin, meron akong matalik na kaibigan na lagi kong kasamang naglalaro. Ang pangalan niya ay Carlos. Lagi akong tumatambay sa bahay ni na Carlos kasi magkalapit lang din ang mga bahay namin. Mga 4 na bahay lang ang pagitan. Madalas gabi na rin akong umuwi galing sa kanila. Isang beses, nagabihan ulit ako sa pagtambay kina Carlos. Mga bandang 7:00 na ng gabi, dumating ang tiyahin ni Carlos at narinig namin na susunduin niya ang kanyang asawa sa kabilang barangay. Ang tiyuhin kasi ni Carlos ay mangingisda, kaya madalas itong pumapalaot ng umaga at ginagabi na akong umuwi. Kailangan ng tiya ni Carlos na pumunta sa kabilang barangay kasi doon yung tabing dagat at doon niya aabangan ng asawa niya. Pagkarinig namin nun, nagpresenta kami na sumama sa kanya. Hihingi din kasi ako ng kaunting isda para may bigay sa lola ko. Tiyak na matutuwa yun kapag may dala akong isda na pang-ulam. Gabi na nun at naglalakad na kami papunta sa kabilang barangay. Medyo may kalayuan, pero ayos lang naman kasi nagkukwentuhan lang kami sa daan. Nakarating na kami sa tabing dagat at doon, naghintay kami sa pagdaong ng bangka ng tiyuhin ni Carlos. Habang naghihintay, nakaramdam kami ng pagkauhaw. Medyo malayo din kasi yung nilakad namin. Pumunta kami sa isang tindahan malapit doon para bumili ng ice water. Habang bumibili, may nakita akong isang ale na parang ang talim ng titig sa akin. Mapulang mga mata nito. Yung itsura na parang madaming araw na walang tulog. Napansin ko din na may malaki siyang nunal sa kanang pisngi. Matagal niya akong tinitingnan, kaya sabi ko kay Carlos, bilisan niya na at balikan na namin si Tia. Hindi ko na lang pinansin yung ale. Maya-maya lang, nakita na namin ang grupo ng mga bangka na pumalaot. Nagtakbuhan kami papalapit para tulungan si Tiyo. Tuwang-tuwa sila kasi marami ang nahuli na lang isda nung gabing yun. Mabait talaga yun si Tiyo. Dahil marami yung huli niya, binigyan niya ako ng isang plastik ng isda. Siguradong matutuwa si Lola dahil may surpresang pasalubong na naman na isda. Nagpaalam na kami sa kasama ni Tiyo at naglakad na pauwi ng bahay. Mga 8:30 na noon ng gabi nung pauwi pa lang kami. Nasa kalagitnaan pa lang kami sa paglalakad, may narinig kaming huni ng ibon. Pagkarinig ko nun, parang biglang sumakit yung sikmura ko. Sobrang sakit talaga na parang may nakain akong masama. Sabi ni Tia, bilisan namin ang paglalakad. Hindi namin alam kung bakit, pero sabi siya ng sabi na, bilisan nyo, bilisan nyo. Gustuhin ko man siyang sundin, sobrang sakit ng sikmura ko. Parang nasusuka pa ako sa sakit. Hindi niya pinapansin ang pagreklamo ko at patuloy siyang naglalakad ng mabilis. Inaakay na lang ako ni Carlos nun. Nagsabi ulit siya na bilisan daw namin at nung pagkakataong yun, napansin ko na parang may halong takot ang boses ni Tia. Hindi niya sinasabi kung bakit kailangan naming bilisan at kung bakit parang natatakot siya. Doon na namin napansin na yung tunog ng ibon kanina ay naririnig pa rin namin.
Medyo malayo na ang nilakad namin, kaya dapat hindi na namin naririnig yun. Maliban na lang kung sinusundan kami. Patuloy pa rin kami sa paglakad at patuloy pa rin naming naririnig yung ibon na yun. Nung malapit na kami sa bahay ko, nagmadali akong pinapasok ni Tia sa loob at ang sabi niya, "Bilisan mo, huwag ka nang lumabas ng bahay pumasok ka na." Pagkapasok ko, agad na umalis na si Tia at si Carlos pauwi sa bahay nila. Hindi na nga ako nakapagpasalamat kina Tio kasi sobrang sakit talaga ng sikmura ko. Pagkadating ko sa bahay, namimilipit na akong nakahiga sa sakit. Natarantasin na lola sa akin at nagtataka kung bakit ako nagkakaganon. Ang sabi ko lang, ang sakit-sakit ng sikmura ko at nasusuka ako. Tinanong ako ni lola kung saan daw ba ako galing. Sabi ko naman, sa kabilang barangay. Sinundo kasi namin yung tiyuhin ni Carlos. Namumutla na ako nun pero pinapagalitan pa rin ako ni lola. Bakit daw kasi pumunta-punta pa ako dun? May mga aswang daw sa barangay na yun. Maya-maya pa, narinig ni na lola na parang may kumakalabog sa bubong namin. Biglang nagtahulan din ng sabay-sabay yung mga aso. Nagmura ang lola ko at kaagad na sinara ang mga pinto at bintana. Tinawag niya ang tiyuhin ko at inutusan na sunduin ang albularyo. Walang sabi-sabi, agad na nagsindi si Tiyo ng sigarilyo at naglagay ng mga barya sa bulsa. Ang paniniwala kasi sa amin, kapag sinundan ka ng aswang at buhatin ka nito, hindi ka nila mabubuhat dahil sa dala mong barya. Nakakatawa kung iisipin. Dahil ba sa bigat ng barya kaya hindi ka mabubuhat? Pero ganun talaga yung paniniwala sa amin. Nakabalik naman kaagad ang tiyuhin ko kasama ang albularyo. Wala nang sinayang na oras ang albularyo at kaagad na sinuri ako. Natakot kami sa sinabi ng albularyo. Ang sabi niya, nandito siya sa bubong niyo. Naaamoy ko na inaaswang ka. Sige, tingnan natin ang atay mo. Nagpakuha ang albularyo ng itlog at dinasalan niya to. Pinaikot-ikot niya sa kandila habang nagdadasal. Pagkatapos, binuksan niya ang itlog at lumabas ang purong puting likido. Wala yung kulay dilaw na bahagi ng itlog at ang kapansin-pansin ay may kung anong kulay itim na bilog. Biglang sabi ng manggagamot, sinusubukan niyang kainin ang iyong atay. Mabuti na lang at tinawag niyo ako kaagad at naagapan natin. Kung pinagbukas mo pa to, baka mamatay ka na. Pagkatapos ng dasal ng manggagamot, nagulat na lang ako at biglang humupa yung sakit na nararamdaman ko. Humiga lang ako noon at pinunasan niya ako ng langis habang patuloy ang pagdadasal. Salamat sa Diyos at naging maayos na kaagad ang pakiramdam ko pagkatapos noon. Nakatulog ako kaagad at hindi ko na malaya na umuwi na pala yung albularyo. Simula nung nangyari yun, hindi na ako sumasama sa pagsundo sa tiyo ni Carlos. Ayoko na kasing mangyari ulit yun sa akin. Ang sabi kasi ng lolo ko, talagang lapitin daw ako kahit nung bata pa ako. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayong mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.